Eto, wala na talagang ilalim mga kaibigan. Ayan oh. Talagang nasira na halos, wala na. Kabahayan na lang po talaga yung natitira. Eto mga lods oh. Kasi ito yung alon oh. Grabe. Talagang grabe yung hampas ng alon dito. So, ipakita mo na may huli. Yun oh, meron na oh. Ito po mga kaibigan, yung santo o patron na nandito po yan sa may parkingan, sa may Barangay Baybay, Malinaw Albay. Marahay naga, kamusta mga kaibigan, mga lods? Andito ako ngayon sa Barangay Baybay, Malinaw Albay. Ito mga lods, mga kaibigan, libreng paliguan. Wala po kayong babayaran dito, kaya lang wala pong cottage. Yan po yung paligid ng beach. Kasi ito po yung buhangin, napakapino. Kaya tinawag pong baybay kasi pino po yung buhangin, maraming buhangin. Pero eto mga lods, yung dagat. Sa ngayon kasi medyo masama yung panahon kaya medyo malakas po yung alon. Pero kung naghanap po kayo ng libre tapos magandang beach, maganda po yung buhangin, dito po kayo sa Barangay Baybay, Malinaw Albay. Napakaganda po rito mga lods oh. Konti rin po yung mga naliligo rito dahil nga po sa siguro walang cottage kaya konti lang po yung mga nandito. Yung dagat. Sa ngayon kasi medyo masama yung panahon kaya ito po yung dagat, mataas po yung alon. Malaki po yung hampas ng alon dito sa Dalampasigan. Tapos ngayon mga kaibigan, ito po yung makikita nyong buhangin, napakapino. Kaya po tinawag na baybay kasi nga po dito sa amin yung baybay buhangin. Ito yung mga kasama ko, dito kami naligo. Tapos meron kaming konting salo-salo. Ito mga kaibigan yung luto nila. Ayan, wala kasing cottage dito. Yun bagong ihaw Lupit. Galing nila mga kaibigan, mga lods Guys, sarap. yung bado. Simple lang pero masaya kami ganito. Tirahin namin yung bado. Napakasarap. Ayan mga kaibigan wow Ito inihaw. Tapos ito meron pa kaming gulay na laing, paborito ng Bicol. Tapos meron pa kaming kusido. Malupit yung sawsawan namin, maraming kamatis, tapos sili. Kakao na kami. Ito mga kaibigan, bakanting bahay, nabandon na. Napakaganda po sana rito. Pero syempre kasi nga po napakalapit sa dagat. Ayan mga lods sigurado ang lakas ng hampas ng alon yan. May mga malakas po yung alon, yung maabot siguro hanggang dyan, kaya inabandona na po yung bahay. Pero kung sa akin yun siguro napakaganda nyan kasi yun nga lang po, kasi tingnan nyo naman mga lods, na umabot na kasi dito yung mga buhangin galing dyan sa dagat, kaya unti-unti na siyang natatabunan. Halos nangangalahati na yung ground floor niya mga lods, mga kaibigan na yan kaya siguro hindi na po yan ang may-ari. Pero napakaganda po niya the best. Napakaganda kasi malapit sa dagat talaga. Tanaw na tanaw po yung malawak na dagat. Ayan Tapos pupuntahan pa natin mga kaibigan, mga lods, yung isang bahay na halos nasa dagat na. Eto mga kaibigan, yung Baybay, Barangay Baybay. Dito po yan sa Malinaw sa Albay. Libre po yung paliguan po rito. Kaya napakasulit po pumunta rito mag-swimming. Lalo na siguro kapag summer. Ngayon po kasi December, tapos medyo masama yung panahon. Mula nga po kami sa Pulangi, mga kasama ko, mga pinsan ko. Pumunta kami rito para mag-swimming. Tapos ito, yung dagat, napakalalaki po ng alon. Kanina mantik na ako mabalian sa laki ng alon. Pero ito mga lods, libre, tapos maganda po yung buhangin. Ayan po yung inyong lalakaran na buhangin. Ito mga kaibigan, malapit na ako doon sa bahay na inaabot na po ng dagat. Ito mga lods natatanaw nyo na po yan. Yan po yung bahay na nasa inaabot na po ng tubig ng dagat, ng alon. Sayang halos nasa dagat na talaga, kaya hindi na pwedeng tirhan, kaya inabandona na. Ito na mga kaibigan, malapit na tayo.
punta ron sa bahay na nasa dagat na po halos. Kasi nabot na siya po siya ng tubig yan mga lods oh. Pero hindi pa siya nagigiba kahit inaabot na siya ng tubig. Pero siguro pag summer din naman siya inaabot. Pero ito sa ngayon kasi December, kaya ayan. Yan po yung bahay na inaabot na ng tubig dito sa Barangay Baybay, Malinaw sa Albay. Yan, sira-sira na po yan. Wala na pong nakakatira. Hindi na nga po talaga matitiran kasi nakakatakot dito. Lalo na sigurado kung may bagyo. Ayan mga kaibigan, ito yung bahay sa loob. Tingnan natin sa loob. Ito wala na talaga yung ilalim mga kaibigan. Ayan oh, talaga nasira na halos. Wala na, kabahayan na lang po talaga yung natitira. Ito mga lods oh, kasi ito yung alon oh. Grabe, talagang grabing hampas ng alon dito sa loob ng bahay. So mga kaibigan, punta tayo sa likod. Eto mga kaibigan oh, sira na yung mga dingding dito sa baba. Kasi ayan yung mga tubig oh, ng ampas ng alon. Sigurado ang ganda nito dati. Wala na talaga mga kaibigan. Ayan oh, ruins na siya, hinayaan na. Unti-unti na rin nawawala yung mga poste oh. Unti-unti na rin mga nasisira. Baka ito mga kaibigan, halos kung may bagyo, lampas siguro dito yung alon. Ayan mga kaibigan, sira na yung mga dingding, pati yung mga poste, halos konti na lang. Grabe oh, nandito sa loob ng bahay yan. Ito po yung kabahayan mga kaibigan, talagang wala na. Naabot na ng tubig ng dagat. Grabe oh, sayang. Sigurado malaki yung gastos dito pagpagawa. Tapos ganito yung nangyari, wala na. Ayan kasi mga kaibigan oh, yung tubig oh, dito na mapasok sa loob ng kabahayan. Grabe oh, iniiwan na talaga, wala na. Di rin kasi mapakinabangan talaga mga kaibigan. Ayan oh, ang lalakas ng hampas ng alon. Eto pala mga kaibigan, dati sabi nung nakausap ko ritong isang lokal residente, malayo pa daw pala yan yung dagat, nandun sa pinakamalayo pa. Kaya di inaasahan siguro ng may-ari na ito inabot, kasi nga po yung dagat dati malayo pa. Pero ngayon, dahil daw sa palaging may bagyo nga po rito sa amin sa Albay, kaya ayan po yung nangyari ng bahay na dito sa may Barangay Baybay, Malinaw, na inaabot na po ng tubig. Ayan, yung pong inabandona na kasi nga po, wala, tingnan nyo naman, lakas ng hampas ng alon. Kaya wala, napakaganda sana ng lugar na to kasi nga po, kita mo yung dagat. Pero ayan, dahil sa sunod-sunod na bagyo, inabot po yan. Kaya matagal na rin pong inabandona yan mga kaibigan. Sabi nung nakausap po ritong lokal, sayang, ganun po talaga. Akalain na ganun po yung mangyayari kasi nga po dahil sa climate change, siguro ganyan na rin, umusog na rito yung dagat. Eto mga kaibigan, yung isa pang bahay na inabandona dito kasi nga po sa lumalapit na yung dagat dito paunti-unti. Kaya ayan, inabandona na po yung bahay na isa, katulad po nung isang yon na nasa gitna na halos ng dagat. Kaya ayan, sayang, malalaking bahay pa naman sana yan mga kaibigan oh. Kasi halos yung ground floor kalahati na eh. Kaya hindi na po mapakinabangan. Lalo na siguro kung malakas po yung ulan o kaya yung bagyo. Tapos ganito, kaya mo lakas kasi ng hampas ng alon dito mga kaibigan. Kaya yan, wala na pong nakatira sa bahay na yan. May nakita ko ron, aso na lang. Okay. Mabutong kita?
Ito mga kaibigan, Sinsoro tawag. Kailangan nilain yung lambat. Lambat? Mabigat? So guys, first time itong gawin to sa buhay ko guys. Yan. Mahirap pala siya guys. Akala nyo, magaan lang to Rescue, kami po. Na-try na namin to. Ngayon lang kami nakatry to. Ano Sinsoro? Ha? Ito mga kaibigan. Yun oh, meron na oh. Guys, ito na guys. Yun oh, nakakatuwa naman. Tsaka guys, may diaper. Guys, ito na guys, may isda. Yun oh. What? Yun oh. Sap-sap. Ang saya-saya, may kalampipon. Yan lang mga kaibigan, nakakaano kasi may mga plastic talaga. May mga Sabi mo, naglalambat. tao talaga na ano. Mga kalambat. Mga kalambat. Sabi mo, mas malaki yung alon kaysa sa sap-sap. Yun na pala oh. Meron na. So guys, Yun oh. meron na. Jackpot mga kaibigan. Ayan oh. Sap-sap, di. Sap-sap. Di. Tambang kuloy. Pating, meron. Guys, oh. Saka may kopi ko guys, oh. May bangot dito, may bangot. May huli kami guys, kopi ko. Naglilikit-likit brown. Kopi ko brown. Oh. Yun no. Ayun pala yun sa dulo no. Ang dami. Sabihin mo nakahuli akong isang bulina. Jackpot, dami oh. Daming isda. Sariwang sira yan mga kaibigan. Dito po lang yan sa ano, Barangay Baybay,
Malinaw Albay. Busing. Bumili na kula. Hmm. Lo ayade kamu ano ta? Aling mo ba rin? Ha? Oh, Sir, tama na yun, boss. sa kuya ada pa yang sir. Parang tayo labi sana kita. Bantay labi sana. Bang, dosa hindi ba di? Ano? Dahil may dragon. Ito mga kaibigan, naabot na kami ng ulan. Tapos ito. Pero mas masarap mag-swimming pag ganito na maulan. Huwag lang talaga yung sobrang nandun sa hinakagitna. Grabe, lakas na ng ano. Lakas ng ulan, tapos lakas ng alon. Sobra oh. Umabot na dito.